Welcome back sa ating FB page at sa ating YouTube channel na parehong Solving Math with Leonalyn. Now, sagutan natin itong 10 item na ito, random post, nakapost sa ating FB group na Philippine Civil Service Review for All. So, nakatag tayo dito kung paano nga ba sagutan ang mga ito. Nag-comment ako kasi tinatry kong sagutan merong yung number 7 at number 8 na wala sa choices yung sagot natin. So, kinukol ko yung attention ni Sir Nathaniel Jaime. Itong si Nathaniel Jaime kasi isa siya sa napakagaling when it comes to mathematics. So, siya yung isa sa sumasagot sa ating FB group na Philippine Civil Service Review for All. So, kinukonfirm naman ni Sir Mark Daryl Colliantes yung sagot natin sa 7 and 8. So, anyway, umpisahan na natin sa number 1. If sin, itong mga ganito ba, theta, bago natin umpisahan pala ang videong ito, para hindi kayo malito. Itong theta, alpha, beta, sana tama yung mga pangalan na binanggit ko dito. Itong mga ito ay mga variables lang to indicate an angle. So, pwede natin yang i-ignore. Huwag kayong magpapalito sa mga variables na ganyan. Huwag kayong magpapalito. Isipin mo na lang, nag-represent siya sa isang angle. So, huwag kayong magpapalito. Doon lang tayo mag-focus. Kung itong si sin daw, yan daw yung value. What is the value of cosine? Yan lang i-focus nyo. Masasagutan lang natin ito kung wag nyong kalimutan yung SAH TOA. At since yung pinag-usapan natin dito ay angle, wag kalimutan yung Pythagorean theorem. So, dapat meron tayong idea kung ano bang ibig sabihin nito, kung ano ba yung Pythagorean theorem. Sa mga natatakot sa math, relax lang, huwag nyo lang pangunahan ng takot ang mathematics. Ang mga ito ay masolve natin to without using any calculator. Ngayon, bago natin sagutan itong 10 item na ito, kunting review lang. Mag-drawing tayo ng right triangle. Ang longest side, yan yung hypotenuse. So, kung ito yung angle natin, ito naman yung opposite niya na side. This is opposite. Yung katabi naman sa given angle, yan naman yung tinatawag na adjacent. Itong si adjacent at saka si opposite, pwede yang magkabaliktad. Hanggang dyan na muna. Huwag nyo nang ilituhin yung regarding dito. Hanggang dito na lang muna ang i-discuss natin regarding sa opposite, adjacent at hypotenuse. Basta, yung opposite at si adjacent pwede yang magkabaliktad. Ang gitna nila ay yan yung right angle. Tapos, yung longest side, yan yung hypotenuse. Ngayon, dito na tayo sa SAH CAH TOA. Ito ang wag nyong kalimutan, SAH CAH TOA. Kasi, yan ay nagrepresent sa tatlong formula. Kapag sine ang hinahanap, this is equal to opposite divided by hypotenuse. Kapag cosine ang hinahanap, this is adjacent divided by hypotenuse. Kapag tangent naman ang hinahanap, this is opposite divided by adjacent. So ngayon, ito lang ang tandaan natin. Pagdating naman sa yung
cosecant, yung secant, yung cotangent, madali na lang yung mismong formula nito. Ang cosecant ay opposite lang sa sine. Ang cosecant ay length of the hypotenuse divided by yung length sa opposite. Pansinin nyo, baliktaran lang yan siya. So, yung isa naman, ang secant. Baliktad lang sa cosine. Length of the hypotenuse divided by yung length sa adjacent. Next, si cotangent naman. Ang si cotangent ay yung adjacent naman divided by yung opposite. Baliktaran lang. Reciprocal. Baliktaran lang. Then, doon naman tayo sa Pythagorean theorem. Sulat natin tong Pythagorean theorem. By the way, kung meron akong mga maling pag-pronounce dito, paki-comment na lang. Pythagorean theorem. C squared equals A squared plus B squared. Anong ibig sabihin nito? Itong C, nag-represent yan yung hypotenuse side. Si A at si B, pwede yung magbaliktaran, wala namang mababago dyan. Yan yung sa opposite at saka sa adjacent. So, pwede na tayong mag-umpisa. Huwag niyong kalimutan itong nauna natin. Ito yung mga formula, lalong-lalo na itong SAH CAH TOA at itong Pythagorean theorem. Now, let's do number 1. Erase muna natin to. So, ang number 1, the sine equals 0.6. What is the value of cosine? Remember yung SAH CAH TOA natin. Dito tayo kasi nandyan yung sine. So, yung sine equals yung opposite over yung hypotenuse. Tapos, nasaan yung cosine? Dito tayo. Yung cosine naman ay adjacent over hypotenuse. So, wait, dito lang tayo. Ang sine na 0.6. So, ang equivalent dito ay 0.6. Si 0.6, gawin nating fraction. 6, maglagay ka ng 1 sa denominator. Itong point na to, ilan ang number after sa decimal na yan? Isa lang. So, isang 0 lang yan siya. So, 6 over 10. Malist natin yan by finding the greatest common factor, which is 2. 6 divided by 2, and this is 3. 10 divided by 2 equals 5. So, meron na tayong value ni opposite, which is 3. Si hypotenuse naman ay 5. Kailangan lang nating hanapin yung value ni adjacent para makuha natin yung cosine. Huwag kalimutan yung Pythagorean theorem na C squared equals A squared plus B squared. Itong C squared, yan yung hypotenuse. Ang hypotenuse natin ay 5. So, this is 5 squared. Sa A at saka sa B, kahit saan dyan, pwedeng mag-represent sa opposite natin, which is yung 3. So, pwede nating ilagay dito yung 3, yung opposite ay 3. So, this is 3 squared plus B squared. At ito naman, yung mismong adjacent. At yan yung hahanapin natin, yung value ni B. So, 5 squared, that is 25. Lagay na natin dito. Ito namang si 3 squared, that is equal to 9.
Since pang-add siya or positive siya dyan, kapag matransfer sa kabila, pang-minus na siya sa 25. So this is 9. Again, itong si 3 squared equals 9. Since pang-add siya sa b squared or positive number siya, kapag matransfer sa kabila, pang-minus na siya dito sa 25. In other words, minus tayo ng 9 to both sides para makancel yan siya dyan ba? So, ma-isolate na si b squared. 25 minus 9, this is 16. So, 16 was b squared. Now, kailangan nating i-cancel out yung squared na yan. So, anong gagawin natin? Yung square root. I-square root natin both sides. Meron na tayong video nito, yung pinaka-basic kung paano i-cancel out yung square root sa kabila. Para ang matitira na lang ay b. Kasi yan, ma-cancel out na yan siya. So, ang nasa kabila naman ay square root of 16. Square root of 16 equals 4. Meron na tayong value sa isa. Yan yung adjacent. So, ngayon, yung adjacent natin, yung adjacent natin ay 4. Yung hypotenuse natin, ito yung 5. 4 divided by 5, and this is 0.8. So, ang sagot dito ay letter B. Next, number 2. Tandaan, when it comes to mathematics, never memorize the answers because that will never help you, kundi yung paraan kung paano natin ito sinagutan. Given tangent A or tangent alpha equals 0.75, what is the value of cosine alpha? Ulitin ko lang ha, itong mga variables na makikita nyo sa videong ito ay wag lang kayong magpapalito kasi ito ay variables to indicate an angle. So, ngayon, dito tayo sa CAH TOA. Wag nyong kalimutan ito. Tangent. Ito yung merong tangent which is opposite over adjacent. Ang hinahanap natin, cosine. Cosine. So, cosine equals adjacent divided by yung hypotenuse. Ang tangent dito ay 0.75. Although known ang 0.75 na 3 over 4, 3/4, isa-isahin lang natin. Kasi paano kung hindi yan 0.75, paano kung 0.74 yan siya. So, itong 0.75, meron na tayong detalye kung paano yung decimal i-convert to fraction. Kopyahin lang sa 75, maglagay ka lang ng 1 sa denominator. Yung after sa decimal, i-count natin yung mga numbers after sa decimal. 1, 2, dalawa yan siya. So, dalawa din ang 0 sa baba. 75 over 100, i-list natin yan by finding the greatest common factor which is 25. 75 divided by 25, this is 3. 100 divided by 25, and this is 4. Kaya naging 3/4 itong 0.75. Ngayon, meron na tayong value ni opposite which is 3. Ang value naman ni adjacent which is 4. Wala tayong value ni hypotenuse. Yan ang kailangan natin para makuha natin yung cosine. So remember, Pythagorean theorem, c squared equals a squared plus b squared. Itong c, yan yung hypotenuse. So hypotenuse squared equals si a at saka si b pwede yung magkabaliktad. Basta sila ay si adjacent squared plus yung opposite. So, opposite squared. Yan sila. Ang hypotenuse natin, ibalik natin si c squared. Pariho lang yan ha. Si adjacent naman natin ay 4. So, therefore, this is 4 squared plus. Yung opposite natin ay si 3. So, this is 3 squared. 4 squared equals 16. I-add natin sa 9 squared. Si 3 squared, this is 9.
16 plus 9, this is 25. Now, remember, meron tayong c squared. Ang kailangan lang natin ay yung c lang mismo. Para makuha natin yung value ni c lang ba? Na ma-cancel out itong squared na yan, kailangan natin i-square root ang both sides para ma-cancel si 2 dyan. So now, c equals square root of 25 equals 5. So meron na tayong value ni c, or yung ano nga yung c natin, yung hypotenuse. So yung adjacent natin, yung value ni adjacent natin ay 4. Tapos yung hypotenuse natin ay 5. 4 over 5. So, 4 divided by 5, and that is 0.8. Kaya ang sagot dito ay letter C, 0.8 ang value ni cosine kapag si tangent ay 0.75. Next, number 3. If sine equals 0.5, what is the value of, ano tong CSC? Ito yung cosecant. Itong cosecant, reciprocal lang dyan sa sine. Yun na yun. So, doon muna tayo sa CAH natin. Okay. So, CAH TOA. Nasaan yung sine? Ito, anong ibig sabihin ng sine? Opposite divided by hypotenuse. Now, yung cosecant, ito ay reciprocal lang ni sine. Ang reciprocal niyan ay hypotenuse divided by yung opposite. So, madali lang ito. Ang sine dito ay 0.5. Yung 0.5, obviously, this is equal to 1/2. Pero gusto ko, isa-isahin natin yan. Kopyahin si 5, maglagay ng 1 sa denominator. Yung decimal, ilang number after sa decimal? Isa lang. So, isa lang yung 0. So, i-list natin yan by finding the greatest common factor, which is 5. 5 divided by 5, and that is 1. 10 divided by 5, and this is 2. 1/2. Ito ay baliktaran. Ano ba yun? Ibaliktad mo lang siya ba? So, kung ibaliktad mo yan, this is equal to 2 over 1, which is equal to 2. Kaya ang sagot dito ay letter B, 2. Next, number 4. Given tangent beta equals 0.8. What is the value of cotangent beta? So, ma'am, ano nga ba yun? Ano yan? Yung mga ganyan na makikita nyo dito sa videong ito. Lagi ko nang iluulit, no? Ang akin lang na wag niyong katakutan yung mga variable na yan kasi nag-represent niya ng isang angle. So, ngayon, doon tayo sa ulit-ulitin natin si SAH CAH TOA. Tangent, dito tayo mag-focus sa tangent natin, which is opposite over adjacent. Tapos, si cotangent naman, ito naman yung opposite dito, or yung reciprocal niyan. So, this is adjacent over yung opposite. So, madali na lang. Kasi, baliktarin lang natin itong 0.8. So, itong si 0.8, isa-isahin ulit natin, kopyahin si 8, 1 sa denominator, yung decimal, ilang number yung nandyan after sa decimal, isa lang. So, that is 10. Isa lang din yung 0 na ilalagay natin. So, i-list natin yan by finding the greatest common factor, which is 2. 8 divided by 2, this is 4. 10 divided by 2 equals 5. Baliktaran. So, therefore, ang adjacent bali natin dito ay itong 5. Tapos, yung opposite ay 4. So, yung adjacent ay 5 over 4. 5 divided by 4, and this is equal to 1.25. Kung i-round off natin yan, round up tayo, which is equal to 1.3. Since wala namang 1.3 talaga dyan. So, ganun na lang natin yung 1.2 kasi yan lang yung nandyan. Pero dapat yung sagot dito ay 1.25. And by the way, yung ginawa natin dito, detalye lang ito ha. Kasi sa choices naman, since mga decimal yan siya, pwede namang ito lang
i-reciprocal natin yan siya, tapos ma-solve naman natin to 10 divided by 8, and this is still equal to 1.25. By the way, para sa mga nasa advanced mathematics na, meron kasi tayong tinatawag na rule of 5 or yung even and odd numbers na katabi mismo sa 5. Pero otherwise, kung doon tayo mag-base sa mga elementary books, basta 5 yan or 5 equal to 5, round up tayo. Pero kung ini-introduce sa teacher nyo, sa mga nasa advanced math, meron tayong even and odd numbers sa pag-round up. So anyway, hindi tayo mag-discuss dyan. Doon na tayo sa number 5. If cosine equals 0.6, what is the value of secant? Anong ibig sabihin nito? Ito ay secant. Si secant ay reciprocal lang ni cosine. Remember, SAH CAH TOA. Ito, si cosine na adjacent divided by hypotenuse. Ang reciprocal niyan, yan naman si secant, which is hypotenuse divided by yung length sa adjacent. So, ang nandito yung cosine ay 0.6. Kopyahin si 6, maglagay ng 1 sa denominator. After sa decimal, ilang number yan siya? Isa. So, isa lang ding 0 ang ilagay natin. So, therefore, 0.6 equals 6/10. Malist natin yan by finding the greatest common factor, which is 2. 6 divided by 2 equals 3. 10 divided by 2 equals 5. Pero, pwede namang hindi na natin yan gawin. Dito lang tayo mag-focus. Ang reciprocal niyan ay 10/6. 10 divided by 6, and this is 1.66 na never-ending na 6. So, kung i-round off natin to, this will give us 1.7. Otherwise, kung i-keep lang natin yung 1.6 nandito sa choices natin, which is letter B, 1.6. Yan na yung secant. Next, number 6. For an angle A or angle alpha, sine alpha equals cosine alpha. What is the value of alpha? Itong ganyan, alpha, theta, beta, uulitin ko lang, these are variables to indicate an angle. So, variables lang sila. Pwedeng A, B, C, X, Y, Z. So, meron tayong right triangle. Itong longest side, yan yung hypotenuse natin. Now, halimbawa, dito yung angle natin. So, yung opposite, so ito yung opposite. Ito naman yung adjacent sa angle na yan. Ang sine ay opposite divided by yung hypotenuse. Huwag kalimutan yung sukatoa natin. Yung cosine naman dito, yan yung adjacent divided by hypotenuse or adjacent over hypotenuse. So, kung equal si sine at saka si cosine, yung hypotenuse nila pariho. Kung equal sila, ibig sabihin yung adjacent at yung opposite ay pariho. Therefore, hatiin lang natin yung 90 degrees. Saan ang galing yung 90 degrees, ma'am? Angle ang pinag-uusapan natin. So, right triangle, mayroon tayo dito 90 degrees. Ang constant na total sa right triangle or any triangle ay 180 degrees. I-minus na natin yan sa 90 degrees kasi yan yung nasa corner dito, right angle. So, 180 minus 90 degrees, this will give us 90 degrees na lang ang natitira. At yan ay paghatian dito sa corner na ito, sa dalawang corner na yan, sa dalawang angle na yan. Hatiin lang yung 95. That will give us 45 degrees. Bakit natin hatiin? Kasi nga, equal
equal lang din naman. As in, yung opposite at yung adjacent ay equal lang din. Ibig sabihin yan, 45 degrees yung magkabilaang angle. Anyway, sa actual na exam oras yung kalaban nyo. So, ito lang tandaan nyo sa right triangle. Kapag yung opposite at saka si adjacent ay equal, therefore, yung mga angle sa magkabilaang angle dyan ay 45 degrees. Hatiin mo lang yung 90 degrees. Next, number 7. If tangent equals square root of 3, what is the value of secant? Pwede natin itong isolve in two ways kung given yung mismong table or doon na lang tayo sa SAH CAH TOA. Pero gusto kong ipakita din sa inyo yung table bali nito, yung sine, cosine at yung tangent. So, umpisa tayo sa 0 degrees, 30 degrees, 45 degrees, 60 degrees at yung 90 degrees. Ilagay muna natin yung value nila. Gamitin natin itong table kasi nandito yung square root of 3 na tangent. Ang tanong dito, what is the value of secant? Ang secant ay reciprocal dito sa cosine. So, ang cosine natin dito ay 1/2. Reciprocal ni 1/2 ay 2/1. 2/1 means 2. Wala sa choices. Kung cosecant sana yung hinahanap, cosecant, which is yung reciprocal ni sine, sana ito ay, yung reciprocal niyan ay 2/square root of 3 na meron sana sa letter C. Kaso lang, ang nandito ay what is the value of secant. So, ang tamang sagot dito ay 2. So, let's do solution number 2. Doon tayo sa SAH CAH TOA. SAH CAH TOA pa rin naman to. Doon tayo sa SAH CAH TOA kung saan isolve natin using yung Pythagorean theorem. SAH CAH TOA. Tangent. Tangent means opposite divided by adjacent. Ang secant ay reciprocal ni cosine. Dito muna tayo sa cosine. Cosine, adjacent divided by hypotenuse. So, si secant ay reciprocal niyan, hypotenuse divided by adjacent. Yung given na tangent dito ay square root of 3. Yung square root of 3 na yan, gawin nating fraction. So, ganyan lang. Kopyahin si square root of 3, lagyan ng 1 sa denominator. Square root of 3 over 1, pareho lang yan sa square root of 3. Ma'am, kanina, naglagay ka ng 0 after sa 1 dyan sa denominator mo. Naglagay tayo kasi yung mga nandoon naman ay meron tayong decimal. After sa decimal, meron tayong number. Wala namang decimal kasi dito sa square root of 3. Square root of 3 lang nandyan. So, yung square root of 3, lagyan lang natin ng 1 sa denominator para magmukha siyang fraction. Okay? So, ngayon, doon na tayo sa Pythagorean theorem. Yung Pythagorean theorem na c squared equals a squared plus b squared. Itong c squared, yan yung hypotenuse. So, hypotenuse, yan yung longest side sa triangles, right triangle. So, this is hypotenuse squared. Yung a at b, yan yung opposite at yung adjacent. So, pwedeng magkabaliktad, adjacent, opposite, opposite, adjacent. So, opposite squared plus yung adjacent squared. Ang nasa given ay yung tangent na opposite over adjacent. So, therefore, itong square root of 3, yan yung opposite natin, square root of 3 squared. At yung 1 sa denominator natin, yan yung adjacent. So, this is 1
squared. So, hanapin natin yung hypotenuse. So, ibalik lang natin si C squared. Pareho lang yan siya. Now, pwede na tayong mag-solve. C squared equals, itong square root of 3 na may squared, pwede na natin i-cancel ito mismong radical sign natin kasi meron naman tayong squared na dyan. So, bali, ang matitira na lang dito ay yung 3 na lang. Tapos, yung isa naman ay 1 squared, 1 times 1 equals 1. So, therefore, itong C squared na ito equals 3 plus 1, and this is 4. Kunin natin yung value ni C lang. So, mag-square root tayo to both sides para ma-cancel yung 2 dyan, yung squared, yung exponent, bali na 2. So, therefore, C equals square root of 4, and this is 2. Ito na yung hypotenuse natin. Meron na tayong value ni hypotenuse. So, balikan natin to. Ito naman yung hinahanap. Hypotenuse ay 2 over yung adjacent natin. Yung value na ni adjacent natin, ito yung adjacent natin, ay 1. 2 over 1 equals 2. Kaya ito yung tamang sagot dito sa number 7. Next, number 8. If sec is equal to 2, what is the value of cosine? Madali lang kasi reciprocal lang din naman sa 2. Always remember, lahat ng mga whole number meron yung automatic na 1 na denominator. So, reciprocal niyan, baliktaran lang, 1/2. And 1/2, that means 0.5. Wala din sa choices. Ito yung tamang sagot dito sa number 8. Now, doon tayo sa detalye. Ang second daw ay 2. So, doon muna tayo sa SAH CAH TOA. Cosine. Ang cosine means adjacent divided by hypotenuse. Ngayon, ano yung second? Yung second na yan yung reciprocal ni cosine. Yung reciprocal ni cosine ay hypotenuse over adjacent. So, ang given dito ay itong second. So, ito yung given which is equal to 2. Remember, lahat ng mga whole numbers, automatic, meron yang 1 na denominator. So, 2 is the same as 2 over 1. I-fraction natin para makuha natin yung hypotenuse versus yung adjacent. So, meron na tayong 2 over 1. Reciprocal ni 2 over 1, which is yung adjacent ay 1, at yung hypotenuse ay 2. Baliktaran ba? So, therefore, ang cosine ay 1/2 or 0.5. Kaya ang tamang sagot dito sa number 8 ay 0.5. Next, number 9. For an acute angle beta, tangent beta equals 3/4. What is the value of sine beta? So, again, huwag kayong magpapalito yan dyan sa mga variables sa angle natin. So, doon muna tayo sa SAH CAH TOA. Ang nandito ay tangent. So, dito tayo mag-focus sa TOA. Tangent means opposite over adjacent. Yung hinahanap natin ay yung sine. So, dito tayo. Sine equals opposite over hypotenuse. So, dun tayo muna sa given. Ang given dito, yung tangent ay 3/4. So, ito yung tangent natin ay 3/4. Ano ibig sabihin yan? Mayroon tayong value ni opposite which is 3. Yung adjacent ay 4. So, ang gagawin natin, gamitin natin yung Pythagorean theorem, which is c squared equals a squared plus b squared. Ano nga ulit yung c squared? Yan yung hypotenuse natin.
So, hypotenuse squared equals yung A at B, kahit saan dyan, yung opposite at yung adjacent side natin sa ating right triangle. So, yung opposite na nandito ay, direkta na natin, yung opposite na nandito ay 3, so this is 3 squared. Plus, yung adjacent ay 4, so this is 4 squared. 3 squared equals 9. 4 squared equals 16. Kopyahin lang natin si C o yung hypotenuse natin. C squared. Pareho lang yan siya. 9 plus 16 equals 25. Ngayon, para makuha natin yung value ni C mismo, so kailangan natin i-square root ang both sides para makancel natin itong exponent na 2. So, therefore, C equals square root of 25, which is 5. So, meron na tayong value ni C, which is ito yung hypotenuse. So, yung sign natin ay opposite over hypotenuse. Yung opposite natin dito ay 3. Yung hypotenuse natin dito ay 5. So, therefore, sign equals 3 over 5 or 3 divided by 5, and this is exactly equal to 0.6. At yan ay nasa choice letter A, 0.6. Next, number 10. If cosecant equals square root of 2, what is the value of sine? So, doon ulit tayo sa SAH CAH TOA. Ang cosecant ay opposite dyan sa o reciprocal ni sine. So, doon muna tayo sa sine at unang-una yan din yung mismong hanapin natin. So, this is opposite over hypotenuse. While yung cosecant ay yung reciprocal mismo dyan, which is length of the hypotenuse over length sa mismong opposite angle. So, anong nasa given natin dito ay itong cosecant, which is equal to square root of 2. Now, si square root of 2, wala tayong nakitang decimal dyan. So, kopyahin lang si square root of 2, lagyan ng 1 yung denominator. So, therefore, yung hypotenuse natin yan yung square root of 2, yung opposite naman natin ay yan yung 1. Now, since yung sine ay reciprocal din dito sa cosecant natin, so therefore, ito baliktarin lang natin. So, ang reciprocal niyan ay 1 over square root of 2. Now, itong 1 over square root of 2, nasa choices natin, which is itong letter A. Pero kailangan nating i-simplify to. Remember na itong radical sign dapat wala siya sa denominator. So, i-simplify natin si 1 over square root of 2. Paano tayo mag-simplify? Kung ano yung denominator, yun din ang i-multiply natin sa numerator at denominator para mawala natin yung radical sign ba. So, square root of 2 times square root of 2, 2 na lang ang natira sa ating denominator. So, remember, yung basic, kapag square root of 2 tapos ini-squared yan siya, makancel out na yan siya at ang matitira na lang ay yung 2. So, meron na tayong basic na video nito na in-explain natin kung paano naging ganyan. So, yung nasa baba, square root of 2 times square root of 2 equals 2. At ang nasa taas, 1 times square root of 2 equals square root of 2. Bali, yung final answer dito ay square root of 2 over 2. Nasaan yung square root of 2 over 2? Meron tayo sa choice letter B. Square root of 2 over 2. So, yan na yung final na answer dito sa number 10.
By the way, kung gusto nyong i-calculate nyo yung exact amount dito sa square root of 2, yung 1 over square root of 2 versus dito sa square root of 2 over 2, pareho lang yan siya, equal lang yan. Kaso lang yung final answer must be wala tayong radical sign sa denominator. Kaya ang tamang sagot dito ay itong square root of 2 over 2. Thank you for watching and all. I hope mayroon kayong naintindihan sa videong ito. Thank you and God bless.